Hello, this is Teacher Amilyn at ang akin pong bidyong ito ay para po maituro sa inyo kung papaano gumawa o mag-create ng sariling design ng Facebook profile frame na kung saan pwede niyong ilagyan ng inyong pangalan ng inyong school or any special event na gusto mong maging frame ng iyong profile picture. Ganito po ang ating gagawin. Ang una niyo pong gagawin ay mag-design muna kayo ng mismong frame. Ako po, nagde-design po ako ng aking video gamit po yung CANVA kasi may libre po kaming account sa CANVA as a teacher. Ngayon, sa paggawa po sa CANVA, pipili po kayo, mag-create po kayo, create design. Ang ginamit ko po, poster. Portrait po yung itsura niya. Then, pumunta ako sa element, dito sa gilid, at nilagay ko yung word na abstract. Parang doon ka kukuha ng iyong design. Siyempre, dahil i-design mo pa lang, maaaring hindi pa fix sa isip mo kung ano ba talaga yung itsura, i-design mo pa lang. Kaya hahanap ka talaga ng medyo babagay. Pag may nakita ka na, pwede mo namang i-crop o palakihin ng masyado yung pinili mong elements para maging mas okay tignan sa iyong i-design na frame. Ganito po yung ginawa ko. Nasa laptop nyo na yan. Ngayon, dahil nakagawa na kayo ng initial design nyo, pupunta ka na sa Google, yung sa browser mo. Tapos, puntahan mo ang remove background. Yan, remove background. Kasi kailangan transparent yung background kasi yun yung mismong picture na ilalagay mo sa profile pic mo. Yan. Kunin mo yung iyong dinesign. Yan. Pagkakuha nyo dyan, dapat na siya. Dapat, yan. Ngayon, meron ka ng frame. Yan yung iyong pinili at ginawang design na frame. Ngayon, pupunta ka na sa Google ulit, sa browser mo. Tapos, i-type mo yung Facebook Developer Frame. Tapos, yan ang papasok ka na sa Facebook Development Frame at i-click lang yung Create a New Frame. Kasi nga, bago yun, di ba? Ikaw ang mismong gumawa. Pag sinabing manage, kasi mayroon pang isang option na manage, ibig sabihin may mga iba nang gumawa, gagamitin mo na lang. Yan, papasok ka sa create a frame, tapos, papansinin mo, nasa Facebook ka na mismo. Tapos, nakalagay doon, create a frame, get started, i-click mo yan. Mayroong dalawang option dyan, yung circle and square. Yung circle, profile mo yan. Tapos, yung square, parang picture yung pwedeng gamitin. Ngayon, dahil bilog, ito yung magiging itsura. In-upload ko lang, nakalagay yan, upload art. Kung ano yung dinesign mo, i-upload mo kung saan mo nakita. Diba, na-download natin mula sa CANVA. Ipapasok lang natin yan. Tapos, adjust ng konti. Makikita mo naman yung pinaka-frame. Pansinin niyo po yung sa baba, merong design, next naman is details. Kasi tatanungin ka ng Facebook kung anong name ng design mo para madali ding i-search ng ibang kasamahan na gustong gumamit din ng frame mo. Tapos may option dyan na yung location, available anywhere. Tapos yung schedule, ngayon na ba, i-active mo na ba siya? Tapos yung keywords para madali siyang mahanap. Yan yung pangalawang option. After ng design, details, tapos review. Ang kasunod ng review dyan is yung anong itsura niya. Tapos ipapublish na. Pagkatapos i-publish na, makikita mo kung na-approve na ni Facebook at magiging active na siya.
Yan, kaya ako nagki-create ako ng keywords para madaling hanapin ng mga kasamahan ko. Best main, bayanan, SDO Muntinlupa. Dinagdagan ko din yan ng the best yan, parang gano'n. Yan yung magiging itsura. Nilagay ko best main frame 2020 kasi 2020 ko ginawa. Yan. After that, nakita mo na yung itsura. Yan. Bumalik lang ako kasi nag-adjust lang ako ng konti. Adjust ko ng konti para hindi putol. Pero kasi pansinin mo dun sa bilog, putol siya. Mismong frame. Pero okay na yan kasi pag kinilik naman makikita ng kabuuan. Yan, nagdagdag lang ako ng keywords dyan ng best. The best yan. Yan. The best yan. Kasi lang din naman ang nakikitang text dun sa frame ko. Tapos publish. Meron dyan sa baba na pipindutin mo. Publish. Yan. Pagkatapos ng ipapublish na siya, pwede mo na siyang maging ma-active. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano naman siya. I-okay nyo lang. Yan. Are you sure? Kasi hindi na mababago yung name, pati yung design kapag na-publish na online. Yan. Kaya kung sure ka na, yan na. Medyo mabagal lang internet ko. Pasensya na po. Yan. Ayun na, your frame has been published at pwede na siyang i-search ng iba pong mga kasamahan. At pansinin nyo, dyan nakalagay approved. Diba? Approved na siya, yung status niya. At pwede nang gamitin, diba? Dahil meron ka ng frame at uploaded na sa Facebook Frame Studio, pwede mo nang gamitin to. Katulad din ng pagpalit ng picture sa profile pic kasi meron sa baba doon na add frame. Doon sa baba add frame. Tapos ilagay mo na lang yung title mismo ng iyong ginawang frame. Yun, pwede mo nang gamitin at i-share ang iyong frame para magamit ng iba. Sana makatulong ang video ito. Salamat po!